Good morning! Today is Thursday of the Mamsi. 11 na. Time check, 11:16 na. Kanina pa kami gising, dalawa. Pero sila Mamsi, siguro mga 10 na yata sila nagising. Prepare na si Mamsi. Ito yung mga kanyang prepare. Ito, fish fillet. Medyo paborito ko na yan eh. Staple na yan. Mabilis kainin. Ito, pancakes. Nagpa-ice coffee si Mamsi ngayon. Ayan. Syrup. Yan si ate. So, ngayong araw hindi pa namin alam kung anong agenda pero malamang sa hindi lalabas kami, kailangan namin lumabas, may bibiling kami. Tapos mamayang hapon yung dinner, na ini-invite kami, kasama nga yung bagong dating dito na magiging kasama sa work ni Mamsi. I think dito rin siya sa apartment na complex, kumuha ng unit eh. So, mamimit namin siya mamaya. Hindi namin alam kung makakalabas kami. Gusto sana namin silipin yung mga parks na maglalakad lang. Tingnan natin mamaya. Pero ngayon, kaya muna kami nila Momsi at Ate Singgay. Sige, balikan ko kayo mamaya. So ngayon, gagawa tayo ng bird feeder. DIY lang, nakita ko lang. Ito, dapat matigas na plato pero ito lang available ngayon. Testing ko muna dito sa maliit. Pagka successful to, gagawa ko ng mas malaki gamit yung mga 1.5 na bote. So ngayon, ito muna. Try natin. So, wala talaga akong alam sa arts and craft. Pero ayan, ito yung unang part. Ito yung isang pyesa. Tayo sa isa pang bote. Ayan na siya. So, dito yung bukasan sana. Bukasan. Lalagyan ko ng laman yan. Sabit ko. Ito yung sabitan. Tapos, magde-dispense siya dyan sa ilalim. Tapos dito, kaya lang problema ko paano ko siya didikit dito. Wala kami pandikit eh. Wala kami mighty band. Okay, isipin ko muna. Okay, so dahil wala tayong glue stick or mighty band, binutasan ko itong ilalim. Subukan kong gamitin itong mga ano bang tawag dito pag bumili ka ng ano, pang cable tie sa mga wires. Subukan natin sa dikit dito gamit to. Sige, pakita ko sa inyo mamaya. So ayan na siya. So ang ginawa ko, since wala akong pandikit, yung mga lumang wire, yan, binol ko lang dyan para nakasecure yun, hindi mahulog yung plato. Subukan na natin lagyan ng birdseed. Ito yung nabili kong birdseed, parang kung sa Pilipinas parang ano ba to? Canary mix, basta ganun. Lagay ko na. Konti lang muna. Ayos. Tingnan natin kung masasabit natin, makahanap tayo ng magandang sabitan sa labas. Testing natin. Ayan, so dito natin siya lalagay sa taas. Hindi natin siya pwedeng ilagay doon sa may labas, banda. Kasi mauulanan. So, I guess dito natin siya lalagay. May mga hook dito. Siguro yung nilagay ng dating nakatira dito. So, dito natin siya ikakabit. Bandang gitna. Yan. Pag wala ka talagang magawa, pati ibon. Aray ko. Pati ibon dito, papatulan mo na. Gusto makadagit ng ibon. Di, wala makarinig na ibang ingay. Hindi, maghagis ka muna ng ano. Malalaman ba nila yan? Parang dapat sa kabila. Hindi, ayun o, sa kabila dapat. Diyan o, sa... Ito. Ano nga yun, dapat babaan ko kaya, no? Hindi, ayun o, sa kabila para kita nila. Ayun o, doon sa may ano. Pag kumulan kasi mababasa, kaya dapat sa Hindi, ayan o. Ayan o, kaya dito daddy o, ito o, doon sa kabila. Ayan o, yan o, yung hook. Para mas kita nila. Kikita yan. Basta nakita nila may pagkain dyan, pupunta yan dyan. Paano Pero na dito makalaman dapat- pagkain yan?
Baba ko pa kaya ng bagya, no? O tama na yan? Saan mo kinuha yung tali? Yung mga lumang tali ng ano, ng Amazon. Ah, Like, ginamit ko, matibay eh. Pero dapat i-secure ko pala yung tali para hindi siya gagalaw doon. Kailangan mas mataas na upuan yung gamitin ko siguro. Para hindi siya para makakalit eh. Sige, pero testing yan. Pero feeling ko dapat mas mababa, ano? hindi. That may nest ka, may nest. Hindi, dapat dito banda, ano? Pwede mo naman idagdagan Kaya lang lang ng... mahanginan eh. Ano, hindi gan tama na yung ganyang kataas. Hindi naman sila lumilipad ng mababa eh. Hindi naman yan mababang ibon eh. Tulad yun, ito naman naka-expose yung kanya. Saan dyan? Yun o, bird feeder din yun, pero mahal kasi. Ah, ayan na lang para pang Pinoy. DIY. Sayang yung mga plastic na lupa. Oo. Pag okay yan, gagawa ko ng malaki. Hindi, tapos next time lagay mo dun oh. Lamig? Gagawa ko ng malaki. Gagawa ko ng... Gagawa ko na yun, no? Nakita mo ba yan? Ay, agila yan, no? Ayun oh, agila oh. Oh, agila yan. Ang ganda ng lipad, ano? Nakikita ba? Tinan mo, oh. Ganda ng lipad, oh. Ayun oh. Ooh. Dagit na yan. Sandi pa siguro yan. At saka Marami kasing squirrel dito eh. Tsaka steady mga lang siya eh, no? squirrel tsaka ano. Tsaka... Tunaw na yung yelo, ito na Ayun, lang. yung katulad yun, nagsalakad doon. Oh. Di lang makikita sa camera eh, pero parang may... Oo, hayop may doon. brown. Nagalaw. So tingin ko makikita naman yan. Dito. Pero dapat i-secure ko siguro, baka pag umangin, Hindi, mabagsak. palagay ko dito lang dapat eh. Dito talaga. Ayan oh. Yung hook na yan. Kasi pag dito, masyadong hindi kita eh. Tingnan mo yung kanila, nakalabas. Pag umulan kasi mapupuno ng snow yan eh. Mapupuno yan ng snow. Ah, ganun. Oo. Sige, bahala ka. Ayun, gumagalaw na ako. Pinahanginan. Tig-tig-tig-tig. Uga. Akala ko may ibon eh. Sige, tingnan natin. Ay, grabe, lamig. Successful yan. Ang mahal kasi ng bird feeder, nasa Plus, ang dami-daming lagay ng bote dyan eh. lagpas $10 eh. Uy, grabe. Yung nakita ko. Pambili ng bigas yun ah. Sige, okay na yan. Okay na yan. Ayun o. Ayan oh, laki oh. Dagit yan. Grabe, ang ganda ng lipad. Hindi ko lang alam kung nakikita dito, pero wow, lamig ng hangin. Tambay tayo minsan dito. Ibon ako sa Maynila eh. Lovebirds. Dato. Bruce. Napapasunting ba dito sa Amerika? Hindi ko alam. Bakit ba gusto ko maglagay ng ganito? Well, una, dahil gusto ko makarinig ng ibang ingay. Pag may mga ibon na siguro dito, makakarinig na ng mga iba-ibang ingay. Pangalawa, yung may alaga kasi ako sa Maynila na lovebird. Ibon ko nung pandemic, si Bruce. Lagay ko yung picture kung may record pa ako dito sa video. Pinapakawalan ko yun. Every Saturday. Basta may oras ako, pinapakawalan ko yun. Parang ganito, sa bahay lang siya. Tapos pag pinakawalan ko, babalik siya mga after 1 hour. So, naalala ko lang yung ibon ko. Sana may mga dumalaw-dalaw dito ng ibon para may ibang tunog naman tayo marinig. Shoutout sa Bruce. Time check, 3:48 ng hapon. Paalis kami ngayon, naka-ayos kami. Si Mamsi na lang naliligo. Ayos na kami lahat. Attend kami ng dinner na in-invite kami nung agency ni Mamsi. Kasi nga darating dito. Dumating na yata yung taga kung galing ng Pilipinas or galing siya ng Canada. Pero nandito na siya, magiging ka-workmate siya ni Mamsi. Agahan namin ng bahagya, gusto daw mag-ikot-ikot ni Mami para malibang-libang. Katabi lang kasi ng Macy's yung, or nasa loob lang yata ng Macy's yung parang restaurant na kakainan namin. So, ayan, balitaan ko kayo mamaya. Tignan ko kung makapag-video ako sa pupuntahan namin. Ayan, nakalagay na siya sa car seat. Pabantayan ko muna kay ate. Hello! Lalagay ko na muna yung mag-stroller daw kasi sundalin nila yung stroller. Ito, lalagay ko sa likod ng sasakyan.
natin. Okay, so time check tayo, 4:19. Inintay na lang namin si Mami. Okay na to sa sasakyan, mainit na to. Dito na rin sila. So, yan, punta tayo ng Macy's, ang ating target. Macy's tayo. Sige, takit sa mamaya. Yan, nandito na kami sa yung kakainan namin, katabi lang ng Macy's. Ayan o, yung pula na yan. Pas, Robin, something yan. So, tingnan nyo, nag-i-snow na naman dito. Kaya ba yun? Ayan na naman ang snow. Kayo mo lang kaya, kay Ningning wala yan. Ayan na naman, marami dito mga kainan eh. Ayan, o. Pakita mo si Ningning. Si Ningning. Ang OOTD ni Ningning, syempre dapat hindi... Oh, doon pa yan. Lalagyan namin sa stroller. Sige, kita na lang tayo sa loob. Dito na kami. Sobrang lakas ng snow. Yan ang snow. Diyan kami. Robin and Red Robin. Diyan kami. Katabi Macy's. Nakalimutan yung mask eh. Kaya kinuha kami ni mask ni Chingay. Pasok na. Dito kami sa loob ng bilihan ng sapatos. Tumitingin lang si Mami. Hindi ko alam kung bibili siya ng tsinelas. Baby, oh, tulog na. Tulog na. Ito kami, yan, oh, bilihan ng sapatos. Parang SM to eh, Macy's. Ayan, mga store, madami, mahaba. Ayan, oh. Dun pa. Dito, mga stalls, madaming bilihan dito. Dami ding sale. Parang ano, Robinson, may tiyanggian sa gitna. Tiyanggi sa gitna. Oh. Tiyanggi sa gitna. Nung nakaraan pumunta kami dito, ang daming tao. Ngayon wala. Weekdays kasi, may naglalaro pa dyan nung nakaraan. Ngayon wala. Yan, ang snow sa labas. Grabe. Ay, grabe. Paano kami uwi? Bahay na kami. Time check. 7:49. Lubog na naman. Snow kami pag uwi. Tinan nyo. Yan. Lubog na naman kami. Balikan ko pa yung stroller sa sasakyan. Pinasok ko muna si baby. Sige. Dali. Ayun na. Dali. Doon na. Malamig ba? Boy, pala na naman tayo bukas. Kunin ko lang yung stroller. Yung sasakyan. Kunin ko lang yung stroller sa loob. Ayan siya ngayon. Bukas sigurado lubog yan. Dami na tayo. Snow, snow, snow. Buti wala na. Wala nang pumapatak. Ubus na. Pero malamig yung hangin. Sige. Usap na tayo pagdating ko sa loob. So, good evening guys. Nakita nyo naman kung paano yung challenge ng pag-uwi. Hindi na nga kami nakapag-video sa hindi na kami nakapag-video sa pauwi kasi delikado yung kalsada. Sobrang snow, tas madulas. Di ko na na-video yung biyahe namin pa uwi. Pero punong-puno ng snow yung sasakyan nung nandun kami, nung paalis kami sa restaurant. So ayan, si baby tulog na. Pagdating, tumae. So nagkalat na naman ng tae, naghugas muna kami. Dito ka natatapusin yung vlog ngayong araw. Ayan, kausap ni Mrs. yung na-meet namin na magiging Pinoy na magiging ka-workmate niya sa trabaho. Workmate sa trabaho, syempre. So again, bukas na lang ulit. Tignan natin kung gaano kataas ba yung snow bukas. Pakita ko sa inyo, mukhang pala gaming tayo bukas. Pero at least may pala, so okay lang yan, kaya-kaya. So kita-kits ulit bukas, bye-bye.